dahil founding anniversary kang Naga College Foundation, syempre maatin kita men. Nag-amay nga ni ako magmata kagigising ko man lang. Tig-amayan ko na nga ni tatagalibma ng paakez. Harayo pa ang aking babyahihin. Nagpahatod na lang nga ni ako sa pinsan ko sa estasyon ng train. Matrin lang nga ni ako ngunyan tas ereplano may gamit ni Papa. Tapos nahiling mo yan, libmanan, lugar ka mga bungog. Tsare! Sakto na ay pakaabot ko, nag-abot naman si Subway. Nahiling nindo yan kada ako residente. Syempre, barato kaya. Tapos sa mahal, takana. Nakasakay na nga na ako dito sa loob kang Mall Abisya. Ilangon mo si barkada ko. Ay, kachat yan. Tapos yan, ano yan? Garo ayam. Nakakatakot ay. Pakababa ko nga na ba, nakasakay tulo sa guest. Ay ano yan, nakakatakot talaga. Tapos uyan na, tamang jogging lang. Kundi pala nindo na hapot, ang kurso ko pala is criminology. Kurso kang mga loyal na tao. Ay! Kaya sa mga incoming first year college dyan na mga criminology, digdi na ka mo sa NCF. Tadigdiyo, aram naman nindo, basta pagtatak NCF, lalo na ang criminology, aram na nindo yan. Top 1 yan. Kaya kung nagbabala ka na mga criminology ka, digdiyo ka na sa NCF, tayaon pati digdiyo ang true love. Tapos nahiling ko si barkada ko, sabi niya, peace, dahil alas 8 ako nag-abot, syempre, ang inot na event digdiyo, misa muna. Pagkatapos kang misa, maparada, tapos yun na, puuna ang event, hey. Trying to help one another. The Lord, to whom do we do, not done, an act of caring. Sa oras na niyo, tapos na ang misa. Kaya ayan, si mga classmate ko, shoutout sa Indo, mga pari. Tapos dyan, ang mga malalain-lain na estudyante, naghahanap ng attendance. Ano yan, tama attendance na kamo. Dapat, mag-attend mo na. Tapusin mo na ang event bago attendance. Kamu ha, para inot kayo nindo ang attendance na yan, ay. Sabing, mag-attend mo na, ano na mga taong niyo. Sa oras na niyo, kay bana ko na si Ma'am Mian. Yes, ma'am. Shoutout sa mo, ma'am. The best ka. Tapos dyan, pag naglaog ka dyan, kadakol boot. Pero atyan ko na ipapahiling. Iniyo muna kita. Quezon tara na. Agosto, vivo kaayo, kay dunay piyesta, diri sa amo, sayaw sa dalan, kaon ug durian, mag-iay-iay, kay kadayawan. Kadayawan, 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 kadayawan. Dahil tapos na, ngunyan ipapahiling ko na sendo ang mga iba't ibang booth. Pero dahil ko na masasaro-saro ni, iikot ko na lang ang camera. Pero didiyo sa Naga College Foundation, solid talaga ang mga event. Yan guys, so kung nahihiling nindo,
talagang maya nagsulo-sulo na lang ko maglakaw dyan kasi si mga kaklase ko may lakaw man na iba. Kaya ayan kung nahiling nindo dyan, kung taga-sensip ka man, kung nahiling mo ng video share mo, i-share mo na, di ka na para share mo lang naman niyo. Bye. Rar.